Welcome again to Love the Coats for Life. Our unboxing for today is an equipment na common na ginagamit ng mga gumagawa ng bahay, ng mga contractors, mga nasa construction, mga engineers. But para sa akin, must-have din siya sa mga bahay natin. Kasi meron tayong mga kailangang gawin minsan sa bahay na hindi na natin dapat itatawag ng ibang tao, kundi tayo na mismo yung gagawa. Okay, so yun yung i-unbox natin ngayon. Ano siya? Ano tawag dito? Drill. I guess drill. But, ano siya? Chargeable. Wait lang. Titingnan ko yung buong pangalan niya. Lithium-ion cordless driver drill kit with free two batteries. 36 volts po ito. Itong binili namin. Meron kasing 12 volts, 18 volts, and 36 volts. So, ito yung kinuha namin, 36 volts. Okay, so ito, kakasabi ko na kanina na dapat din meron tayong ganito sa bahay kasi may mga minsan kailangan tayong gawin na hindi na natin kailangang tumawag pa ng ibang tao. And para din sa akin, sa mga babae din, lalo na pag malayo yung mga asawa nila and walang lalaki sa bahay nila, I think this is very very helpful na magagamit din natin sa mga kailangan natin mga gagawin sa bahay. Kasi last time, may nilagay akong parang double lock sa door ng kwarto namin. And wala akong barina. Barina kasi tawag dito. I don't know if yun din yung tawag sa inyo. Drill. Nahiram ako sa kapitbahay namin para makagawa ako ng double lock sa room namin. And pag may mga gusto akong isabit, mga decoration sa bahay, yun, kakailanganin ko siya. Kasi kailangan nating magbutas or mag-screw sa mga wall natin. Kaya, eto, i-unbox natin siya ngayon and i-review din natin. Okay, by the way, nabili po natin ito sa Lazada. Again, online. This is 1,387 inclusive of shipping already. Okay? So, ayan. So, bubuksan na po natin siya. Okay? So, again, this is a lithium-ion cordless electric drill na may free 2 batteries. 36 volts yung bibili natin. So, titingnan natin. Sabi ko kanina, ano talaga siya, para sa akin, isa siya sa mga dapat meron tayo sa bahay. Aside sa mga tools na dapat meron tayo. Like yung mga screws, ano-ano pa. Ito din, dapat meron tayo. Kasi marami itong nagagawa eh. Nakakatulong ito sa mga gusto nating mga gawin. So, ayan. Nabuksan na po natin siya. I-check natin. So, yan nakalagay. 36 volts. Oh, look at that. Meron na yung mga niya, mga screws pa tawag dito.
saan kaya ito? Hindi ko alam ito ah. Ito yung instructions or manual. Cordless driver drill. So, ibig sabihin, hindi na po natin siya kailangan isaksak sa kuryente. Okay? Kasi cordless siya, i-charge na lang natin siya. Okay? Yan. And, ito. So, ito yung batteries. Ito yung batteries na free. Dalawa eh. So, ito one. Ito din. Ayan. So, lagay muna natin dito yung battery. And ito yung, ano niya, cord. And ito na mismo yung drill. Aotuo. I don't know how to pronounce this one, but I think this is the brand name. Aotuo. I don't know. So, ayan. Okay. So, siguro, paano kaya ito? Ganyan. Oh. Ganyan pala siya pag kinakabit. Tapos pag tinatanggal, just press this one para tanggalin. Okay. I don't know if this is charged already, if we can use this one already. But we'll see. Let's try. Oh, ayan. So, naka-charge na pala siya. So, try natin lagyan ng... Tama ba to? Ginagawa ko. Check muna natin yung manual. Okay, so na-figure out ko na po siya kung paano lagyan ng bala and paano tanggalin yung bala. So, ito, nakikita nyo. Ayan, ang tawag na is chuck. And, and ito din, makikita nyo yung, ano niya, button niya. Yung arrow is palabas, so meaning maglalabas ng bala. And the other side is papasok, so meaning pag nagkakabit tayo ng bala. So, pwede natin siyang gawing manual, tayo mismo yung iikot at maglalagay. Pwede ring, gamitin natin yung, anong tawag dito? Basta ito. So, yan. Tingnan nyo. 3 layers kasi ito. Ito, yung sana niya, parang yung gano'ng kalakas o kabilis, may numbering siya. And ito yung umiikot pag nag-change tayo or nagpapasok tayo ng bala. So, hahawakan natin itong sa gitna, and we will, tingnan nyo, pag inikot natin siya, lumalaki, and pag, on the other side naman, lumiliit. So, meaning nagta-tighten siya. And remember, pag ganito, yung sinabi ko last, video, righty-tighty, lefty-loosey. Okay, so we'll try this one. Itong bala. So, papasok natin siya. So, hindi siya kasya. So, luluwagan muna natin. Yan. Papasok natin siya ganyan. And, make sure it's in the middle. Para hindi... Yan. Ayan. Okay, pag nag-change naman tayo ng beat or yung bala niya, again, hold this one. Yan. So, ito. Tingnan nyo. Ayun na.
ba siya? Dito naman sa kabila, click natin. So, yun lang. So, kung ipapasok natin siya, baliktad pala. Ito pala siya. Ano? Ayan. So, okay na po siya. Okay, so, yan. Itatry na lang natin siya sa magbutas. Later, mag-isip muna ako kung ano yung bubutasan ko. Para, ano natin, matry natin siya. So, ayan po. Aotuo cordless driver drill with free 2 batteries. Okay? Thanks for watching. I'll see you again in our next unboxing and product review and other videos as well. Please don't forget to like and subscribe. Love the Codes for Life. Keep safe, everyone. Bye-bye.